Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama kong makapangyarihan at mapagmahal, sa sandaling ito, lumalapit ako sa iyo ng may kababaang loob. Wala akong maitatago sa iyo. Alam mo ang bawat isip ko, bawat salitang nasabi ko, bawat pagkakamaling nagawa ko. Kahit yaong mga pilit kong kinakalimutan, Panginoon, ako ay nagkukulang. Ako ay nagkakamali. May mga pagkakataon na nasaktan ko ang iba sa salita o sa gawa. May mga pagkakataon na mas pinili ko ang pride kaysa kababaang loob. May mga sandali na alam kong mali pero ginawa ko pa rin. At ngayon, inaamin ko sa iyo ang lahat. Patawarin mo ako, Ama. Kung ako man ay naging makasarili, patawarin mo ako. Kung ako man ay naging mapagmataas, patawarin mo ako. Kung ako man ay nakapagsalita ng hindi maganda, patawarin mo ako. Kung ako man ay nagkulang sa pagmamahal, patawarin mo ako. Linisin mo ang aking puso. Hugasan mo ang aking konsensya. Alisin mo ang bigat na dala ko dahil sa aking mga kasalanan. Ayokong mabuhay ng may guilt. Ayokong mabuhay ng may takot na baka hindi mo ako tanggap. Alam kong ikaw ay Diyos ng awa at hindi ng pagkundina. Salamat, Panginoon, dahil ang iyong pag-ibig ay mas malaki kaysa sa aking pagkakamali. Ngunit Ama, hindi lang ako humihingi ng kapatawaran mula sa iyo. Humihingi rin ako ng lakas upang magpatawad. May mga taong nakasakit sa akin. May mga salitang bumitaw na tumagos sa aking puso. May mga sitwasyong iniwan akong may sugat. Minsan, pinipili kong magalit. Minsan, pinipili kong magtanim ng sama ng loob. Minsan, iniisip ko na karapatan kong hindi magpatawad. Pero ngayon, gusto kong palayain ang aking sarili. Panginoon, tulungan mo akong magpatawad. Hindi dahil tama ang ginawa nila, kundi dahil ayokong manatiling bihag ng galit. Pinapatawad ko sila. Pinapatawad ko ang mga taong hindi humingi ng tawad. Pinapatawad ko ang mga taong hindi umamin sa pagkakamali. Pinapatawad ko ang mga taong hindi man lang alam na nasaktan nila ako. Hindi ko hawak ang kanilang puso, pero hawak ko ang aking desisyon. At pinipili kong magpatawad. Ama, turuan mo rin akong patawarin ang aking sarili. May mga pagkakamali akong paulit-ulit kong binabalikan. May mga desisyong sana ay hindi ko ginawa. May mga pagkakataong sana ay naging mas matalino ako. Ngunit hindi ko na mababago ang nakaraan. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang iyong biyaya. Hindi ako tinutukoy ng aking pagkakamali. Hindi ako kabiguan. Hindi ako walang pag-asa. Ako ay iyong anak, minamahal, tinatanggap, at binibigyan ng panibagong simula. Panginoon, palitan mo ang aking galit ng kapayapaan. Palitan mo ang aking guilt ng kalayaan. Palitan mo ang aking hiya ng pag-asa. Gusto kong mabuhay ng may bagaan ang puso. Gusto kong mabuhay ng walang tanikala ng nakaraan. Gusto kong maranasan ang kalayaan na dulot ng tunay na kapatawaran. Sa sandaling ito,
Isinusuko ko sa iyo ang lahat ng sama ng loob, ang mga luhang hindi ko maiyak, ang mga salitang hindi ko masabi, ang mga sugat na pilit kong tinatago. Pagalingin mo ako, Ama. Turuan mo akong magmahal muli. Turuan mo akong magtiwala muli. Turuan mo akong maging instrumento ng iyong kapayapaan. Kung may pagkakataon na kailangan kong humingi ng tawad sa iba, bigyan mo ako ng tapang. Kung may kailangan akong ayusin, bigyan mo ako ng kababaang loob. Ayokong maging alipin ng pride. Gusto kong maging malaya sa iyong pag-ibig. Salamat, Panginoon, dahil sa bawat paghingi ko ng tawad, may kasamang yakap. Sa bawat pag-amin ko ng pagkakamali, may kasamang biyaya. Sa bawat pagpapatawad ko sa iba, may kapalit na kapayapaan sa aking puso. Pinipili kong magsimula muli. Pinipili kong magmahal muli. Pinipili kong magpatawad dahil pinatawad mo ako. Sa pangalan ni Jesus na nagpakita ng tunay na kapatawaran. Amen. Ama kong Diyos, ngayon, hindi lang simpleng paghingi ng tawad ang dala ko sa iyo. Dala ko ang sugat na hindi agad gumagaling. Dala ko ang kirot na pilit kong nginingitian sa harap ng iba. Dala ko ang sakit na minsan ay tahimik pero malalim. Panginoon, may mga taong pinagkatiwalaan ko. May mga taong pinapasok ko sa aking buhay. May mga taong inakala kong hindi ako sasaktan pero nasaktan ako. May mga pangakong hindi tinupad. May mga salitang binitawan na hindi na mababawi. May mga lihim na sinira ng tiwala. At hanggang ngayon, may bahagi ng puso ko na takot na magbukas muli. Ama, inaamin ko, masakit pa rin. May mga gabi na bumabalik ang alaala. May mga sandaling napapaisip ako kung bakit nangyari iyon. May mga pagkakataon na gusto kong itanong, bakit ako? Ano ang kulang sa akin? Pero sa harap mo ngayon, inilalapag ko ang lahat ng tanong. Hindi ko man maintindihan ang lahat. Nagtitiwala ako na naiintindihan mo ako. Panginoon, tulungan mo akong magpatawad sa mga taong nagtaksil sa akin. Hindi madali, hindi agad-agad, hindi isang beses lang. Minsan, kailangan ko itong gawin araw-araw. Kapag naalala ko ang sakit, pipiliin kong magpatawad muli. Kapag bumalik ang galit, pipiliin kong magpatawad muli. Kapag gusto kong gumanti, pipiliin kong magpatawad muli. Hindi dahil tama ang ginawa nila, kundi dahil ayokong manatiling bihag ng sakit. Ayokong ang nakaraan ang magdikta ng aking kinabukasan. Ayokong ang galit ang magkontrol ng aking puso. Panginoon, kung may bahagi sa akin na naging mapait, pagalingin mo iyon. Kung may bahagi sa akin na naging malamig dahil sa trauma, painitin mo muli ng iyong pag-ibig. Ayokong isara ang aking puso dahil lang sa isang karanasan. Tulungan mo akong magtiwala muli, hindi agad sa tao, kundi una sa iyo. Ikaw ang hindi nagtataksil, ikaw ang hindi bumibitaw, ikaw ang hindi nagsisinungaling. Kung ang aking tiwala sa tao ay nasira, ibalik mo muna ang aking tiwala sa iyo. Panginoon, minsan hindi ko masabi sa kanila kung gaano nila ako nasaktan. Minsan, hindi na posible ang pag-uusap. Minsan, wala na silang pakialam.
Pero ikaw, Panginoon, nakikinig. Narinig mo ang bawat luha, nakita mo ang bawat pag-iyak ko ng tahimik, alam mo ang bawat panalangin na halos hindi ko masambit. At sa presensya mo, unti-unting gumagaan ang puso ko. Pinapatawad ko sila, Ama. Pinapatawad ko ang mga taong nagsinungaling. Pinapatawad ko ang mga taong nag-abandona. Pinapatawad ko ang mga taong pumili ng iba kaysa sa akin. Pinapatawad ko ang mga taong hindi nakita ang halaga ko. Hindi ko nakahayaang hawakan nila ang kapayapaan ko. Ngayon, ibinibigay ko sa iyo ang hustisya. Ikaw na ang bahala. Ikaw ang nakakaalam ng buong kwento. Hindi ko na kailangang ipaglaban ang aking sarili sa paraang puno ng galit. Ipaglalaban mo ako sa paraang puno ng katotohanan. Turuan mo rin akong huwag gawing dahilan ng sakit para makasakit din. Huwag mo akong hayaang maging dahilan ng sugat ng iba dahil lang sa sugat ko. Gusto kong maging mas mabuti, hindi mas mapait. Gusto kong maging mas maunawain, hindi mas sarado. Gusto kong maging mas mapagmahal, hindi mas takot. Sa proseso ng pagpapatawad, turuan mo akong maging matatag. Hindi ibig sabihin ng pagpapatawad ay babalik ako sa parehong sitwasyon kung saan ako nasaktan. Bigyan mo ako ng karunungan kung paano magtakda ng tamang hangganan. Ang pagpapatawad ay kalayaan, hindi kahinaan. Ngayon, pinipili kong lumaya. Lumaya mula sa sama ng loob. Lumaya mula sa pagdadala ng bigat ng nakaraan. Lumaya mula sa tanong na bakit nangyari ito. Maaaring hindi ko makuha ang lahat ng sagot, pero sapat na ang malaman kong kasama kita. Habang tinatapos ko ang panalangin ito, ramdam ko ang unti-unting paghilom. Hindi pa perpekto, hindi pa kumpleto, pero nagsisimula na. At ang pagsisimula ay sapat na. Salamat, Ama, dahil sa bawat sugat na dinadala ko sa iyo, hindi mo ito binabalewala. Ginagawa mo itong patotoo ng iyong pagpapagaling. Sa pangalan ni Jesus na nagturo sa amin ng kapatawaran kahit sa gitna ng sakit. Amen. Ama kong Diyos, ngayon ay lumalapit ako sa iyo na dala ang mga sugat na hindi madaling aminin. Ang sugat na nagmula sa loob ng aking sariling tahanan, ang sakit na hindi galing sa estranghero, kundi sa mga taong pinakamalalapit sa akin. Panginoon, mas masakit kapag pamilya ang nakasakit. Mas mabigat kapag ang mga taong inaasahan kong magpoprotekta sa akin ang siyang naging dahilan ng pagluha ko. Mas mahirap magpatawad kapag ang sugat ay paulit-ulit na nararanasan. May mga salitang binitawan na hanggang ngayon ay bumabalik sa aking isipan. May mga pagkukumpara na nagparamdam sa akin na hindi ako sapat. May mga hindi pagkakaunawaan na hindi naayos. May mga pagkakataong hindi ako pinakinggan, hindi ako naintindihan, hindi ako naprotektahan. At sa kabila ng lahat, ako ay nananahimik. Ama, alam mo kung gaano kahirap aminin na may sama ako ng loob sa aking sariling pamilya. Minsan, nahihiya pa akong sabihin ito. Iniisip ko na baka ako ang mali. Baka ako ang sobrang sensitive.
Baka ako ang hindi marunong umintindi. Pero ikaw ang nakakakita ng buong katotohanan. Hindi mo minamaliit ang sakit ko. Hindi mo ito tinatawag na drama. Hindi mo ito binabaliwala. Salamat Panginoon dahil sa iyo may lugar ang aking luha. Ngayon, inilalapag ko sa iyo ang lahat ng sama ng loob ko sa aking pamilya. May mga tampuhang hindi maayos, ang mga salitang hindi nasabi, ang mga pagkakataong pakiramdam ko ay mas pinipili ang iba kaysa sa akin. Ang mga desisyong ginawa nila na nakaapekto sa akin. Panginoon, hindi ko kayang dalhin ito mag-isa habang buhay. Tulungan mo akong magpatawad. Hindi ito madali. Hindi ito instant. Hindi ito isang panalangin lang. Pero ngayon, pinipili kong magsimula. Pinapatawad ko sila, Ama. Pinapatawad ko ang mga magulang na nagkulang dahil sila man ay may sariling sugat. Pinapatawad ko ang mga kapatid na hindi nakaunawa sa akin. Pinapatawad ko ang mga kamag-anak na nakasakit sa salita o sa gawa. Hindi ko sinasabing tama ang lahat ng nangyari, pero pinipili kong hindi na ako magpakulong sa galit. Panginoon, kung may parte sa akin na patuloy na naghahanap ng validation mula sa kanila, pagalingin mo iyon. Kung may parte sa akin na takot pa ring hindi mahalin, yakapin mo ako. Ikaw ang Ama na hindi nagkukulang. Ikaw ang Ama na hindi nang iiwan. Ikaw ang Ama na hindi nagsasalita para makasakit. Kung may pagkukulang sa lupa, punan mo ito ng iyong presensya. At Ama, habang humihingi ako ng lakas na magpatawad sa pamilya, tinuturuan mo rin akong harapin ang isa pang mahirap na bagay, ang pagpapatawad sa aking sarili. May mga pagkakataon na ako rin ay nakasakit sa pamilya ko. May mga pagkakataon na ako rin ay nakapagsalita ng masakit. May mga pagkakataon na ako rin ay naging mapagmataas, naging malamig, naging mapanghusga. Patawarin mo ako. At turuan mo akong patawarin ang sarili ko. Minsan, mas mahirap patawarin ang sarili kaysa patawarin ang iba. Paulit-ulit kong iniisip ang aking pagkakamali. Paulit-ulit kong binabalikan ang sana at kung ganito lang sana ang ginawa ko. Pero hindi ko na mababago ang nakaraan. Ngayon, pinipili kong tanggapin ang iyong biyaya. Hindi ako perpekto, hindi ako laging tama, pero ako ay lumalago. Ako ay natututo, ako ay nababago, ako hindi na ang dating ako. Salamat Ama, dahil ang iyong kapatawaran ay hindi limitado. Hindi ito nauubos, hindi ito nagtatampo. Kapag ako ay lumalapit sa iyo, hindi mo ako pinapaalalahanan ng aking kahapon. Pinapaalalahanan mo ako ng aking kinabukasan. Ngayon, ipinapahayag ko, hindi ako magiging mapait, hindi ako magiging bihag ng nakaraan, hindi ako magiging alipin ng galit. Pinipili kong maging instrumento ng kapayapaan sa aking pamilya, kahit hindi pa kami perpekto, kahit may mga sugat pa, kahit may mga bagay pang hindi napag-uusapan. Kung may dapat akong simulan, isang paghingi ng tawad, isang paglapit, isang pag-unawa.
Bigyan mo ako ng tapang kung may dapat akong tanggapin, na hindi lahat ay maayos agad. Bigyan mo ako ng pasensya, Panginoon. Ayokong ipasa sa susunod na henerasyon ang mga sugat na hindi ko hinarap. Ayokong maging dahilan ng parehong sakit na nararanasan ko. Simulan mo sa akin ang paghilom. Simulan mo sa akin ang pagbabago. Simulan mo sa akin ang kultura ng pagpapatawad. Habang tinatapos ko ang panalangin ito, ini-imagine ko ang aking puso na unti-unting gumagaan. Ang bigat na dala ko sa loob ng maraming taon ay dahan-dahang ibinababa sa paanan mo. Hindi ko na ito babalikan. Pinipili kong lumaya, pinipili kong magmahal muli, pinipili kong magpatawad kahit mahirap. Dahil sa pagpapatawad, may kapayapaan. Sa kapayapaan, may kalayaan. Sa kalayaan, may bagong simula. Salamat, Ama, dahil hindi mo ako pinipilit, kundi tinuturuan mo akong ng may pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus na nagpakita ng sukdulang kapatawaran kahit sa krus. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pagtatapos ng araw na ito, ay lumalapit ako sa iyo na may pusong pagod, ngunit nagpapasalamat. Salamat, Panginoon, sa bawat hininga, sa bawat pagkakataon, sa bawat biyayang natanggap ko ngayon, malaki man o maliit. Habang ang gabi ay unti-unting bumabalot sa paligid, hinihiling ko ang iyong banal na presensya na pumuno sa silid na ito. Nawa ang iyong kapayapaan ang maging kumot na babalot sa akin. Nawa ang iyong pag-ibig ang laging unan kung saan ipapahinga ko ang aking ulo. Panginoon, alam mo ang lahat ng nangyayari sa aking araw. Alam mo ang aking mga tagumpay at maging ang aking mga pagkukulang. Kung may mga pagkakamali man ako, patawarin mo ako. Linisin mo ang aking puso mula sa anumang bigat ng konsensya. Ayokong matulog ng may dalang guilt o sama ng loob. Kung may mga taong nakasakit sa akin ngayon, tinutulungan mo akong magpatawad. Kung may mga salitang nakasakit ako sa iba, bigyan mo ako ng pagkakataong maitama ito bukas. Ama, maraming bagay at tumatakbo sa aking isipan. Mga alalahanin tungkol sa pamilya, trabaho, kinabukasan, kalusugan, at mga responsibilidad. Ngunit ngayong gabi, pinipili kong isuko ang lahat ng ito sa iyo. Hindi ko kayang dalhin ang lahat, hindi ko kayang kontrolin ang lahat, ngunit ikaw, Panginoon, kaya mo ang lahat. Kaya ngayon, ibinibigay ko sa iyo ang aking mga iniisip. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking bukas. Hawakan mo ang aking pamilya habang kami ay natutulog. Takpan mo ang aming tahanan ng iyong banal na proteksyon. Maglagay ka ng iyong mga anghel sa bawat sulok ng aming bahay. Ilayo mo kami sa anumang panganib, sakuna, o masamang balak ng kaaway. Ang dugo ni Jesus ang maging takip at proteksyon ng aming buhay. Panginoon, alisin mo ang anumang anxiety na pumipigil sa aking makatulog. Patahimikin mo ang aking isip, patahimikin mo ang aking damdamin,
bigyan mo ako ng kapayapaang higit sa anumang pangunawa. Habang ako ay humihinga, tulungan mo akong magpahinga. Hindi lamang ang aking katawan, kundi pati ang aking kaluluwa. Ibalik mo ang lakas na nawala sa buong maghapon. I-restore mo ang aking energy, i-refresh mo ang aking espiritu. Kung may mga hindi natapos na gawain, ipapaubaya ko muna sa iyo. Bukas ay panibagong araw. Ngunit ngayong gabi, pahinga muna ang kailangan ko. Salamat Panginoon dahil kahit ako ay matulog, ikaw ay gising. Ikaw ang nagbabantay. Ikaw ang patuloy na kumikilos. Hindi ako nangangamba sapagkat ang Diyos na aking sinasamba ay hindi natutulog. Kapag ako ay nanaginip, nawa ang aking panaginip ay puno ng kapayapaan at hindi takot. Ilayo mo ako sa anumang bangungot o masamang panaginip. Punuin mo ang aking isip ng magagandang alaala at pag-asa. Ama, turuan mo akong magtiwala sa iyo habang ako ay nagpapahinga. Ang pagtulog ay isang paraan ng pagsasabing, Diyos, ikaw muna ang bahala. Kaya ngayong gabi, sinasabi ko iyon ng buong puso. Ikaw ang bahala sa aking pamilya. Ikaw ang bahala sa aking kabuhayan. Ikaw ang bahala sa aking mga pangarap. Ikaw ang bahala sa aking kinabukasan. Habang ako ay pipikit na, nagpapasalamat ako sa iyong katapatan. Hindi mo ako pinabayaan ngayon at alam kong hindi mo rin ako pababayaan bukas. Salamat sa iyong pag-ibig na hindi nagbabago. Salamat sa iyong awa na bago tuwing umaga. Salamat sa iyong presensya na nagbibigay sa akin ng kapanatagan. Ngayon, ako ay hihiga na may kapayapaan sa puso. Ako ay matutulog na may tiwala sa Diyos. Ako ay gigising bukas na may bagong lakas at pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, aking tagapangalaga at tagapagbigay ng kapayapaan. Amen. Ama naming Diyos, sa mga sandaling ito ng katahimikan ng gabi, ako ay muling lumalapit sa iyo. Tahimik ang paligid, humuhupa na ang ingay ng maghapon, ngunit minsan ang aking isipan ay patuloy pa ring maingay. Kaya ngayon, hinihiling ko, patahimikin mo ako mula sa loob. Panginoon, may mga bagay akong iniisip na hindi ko na dapat dalhin hanggang sa aking pagtulog. Mga problemang hindi pa nasusolusyonan, mga alalahaning hindi ko pa alam ang sagot. Ngunit sa gabing ito, pinipili kong ipahinga ang lahat sa iyo. Tulungan mo akong huminga ng malalim at maramdaman ang iyong presensya. Sa bawat paglaganap ko ng hangin, nawa ay pumasok ang iyong kapayapaan. Sa bawat pagbuga ko, nawa ay lumabas ang aking pag-aalala. Kung ako man ay may kinakatakutan tungkol sa bukas, ipaalala mo na ang bukas ay nasa iyong mga kamay. Kung ako man ay may pinagsisisihan tungkol sa nakaraan, ipaalala mo na ang iyong awa ay sapat at ang bawat araw ay may bagong simula. Ama, nais kong matulog ng may malinis na puso. Kaya kung may galit, hinanakit o sama ng loob sa aking dibdib, tinutulungan mo akong pakawalan ito. Ayokong ang aking pagtulog ay mabahiran ng mabigat na damdamin. Turuan mo akong magpatawad bago pumikit ang aking mga mata. Turuan mo akong magpasalamat kahit sa maliliit na bagay na nangyari ngayong araw. Salamat Panginoon sa mga simpleng biyaya sa pagkain,
na nakapagpapalakas sa akin, sa mga taong nakausap ko, sa trabahong nagbigay sa akin ng layunin, at sa pagkakataong makapagpahinga ngayong gabi. Marami sa mundo ang hindi makatulog dahil sa takot o problema. Ngunit ako ay may pribilehiyong makalapit sa iyo at humingi ng kapayapaan. At iyon ay sapat na upang ako ay magpasalamat. Ama, habang ako'y nakahiga, iparamdam mo ang iyong yakap. Nawa ang aking higaan ay maging lugar ng pagpapagaling at hindi pag-aalala. Nawa ang aking silid ay mapuno ng iyong banal na presensya. Kung pagod ang aking katawan, bigyan mo ito ng pahinga. Kung pagod ang aking isipan, bigyan mo ito ng katahimikan. Kung pagod ang aking puso, bigyan mo ito ng pag-asa. Panginoon, iniaalay ko rin sa iyo ang aking mga mahal sa buhay. Bantayan mo sila habang sila ay natutulog. Takpan mo sila ng iyong proteksyon. Ilayo mo sila sa anumang kapahamakan. Kung may sakit man sa aming tahanan, pagalingin mo kami. Kung may pinagdaraanang pagsubok ang sino man sa amin, bigyan mo kami ng lakas at pagtitiwala. Ama, tinatanggap ko na hindi ko kontrolado ang lahat ng mangyayari bukas. Ngunit hindi ko kailangan kontrolin ang lahat sapagkat ikaw ang may kontrol. Kaya ngayong gabi, isinusuko ko sa iyo ang aking mga plano. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga pangarap. Ipinapaubaya ko sa iyo ang aking kinabukasan. Habang ako ay papalalim sa pagtulog, hayaan mong ang aking huling isipin ay ang iyong kabutihan. Hayaan mong ang aking puso ay mapuno ng pasasalamat at hindi pangamba. At kung sakaling ako ay magising sa kalagitnaan ng gabi, ipaalala mo na ikaw ay naroon pa rin. Hindi mo ako iniiwan. Hindi ka natutulog, patuloy kang nagbabantay. Sa bawat tibok ng aking puso ngayong gabi, salamat. Sa bawat hininga na aking tinanggap, salamat. Sa bawat sandali ng kapayapaan, salamat. Ngayon, ako ay matutulog ng may tiwala. Matutulog ng may kapayapaan, matutulog ng may pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, aking tagapagbigay ng tunay na kapahingahan. Amen. Ama kong Diyos, narito ako sa katahimikan ng gabi. Unti-unti nang humihina ang ilaw. Unti-unti nang tumitigil ang galaw ng mundo sa paligid ko. Ngunit bago ako tuluyang pumikit, nais ko munang maramdaman ang iyong presensya. Panginoon, turuan mo akong bumagal. Bumagal ang aking paghinga, bumagal ang takbo ng aking isip, bumagal ang tibok ng pusong pagod sa maghapon. Sa bawat paglalim ng paghinga, iniimbitahan kita, Panginoon, na pumasok ka sa aking pagod. Pumasok ka sa aking katahimikan, pumasok ka sa aking puso. Kung ang araw na ito ay mabigat, tinatanggap ko ang iyong pahinga. Kung ang araw na ito ay masaya, iniaalay ko sa iyo ang aking pasasalamat. Kung ang araw na ito ay halo-halo ang emosyon, ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo. Ama, nais kong maramdaman ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang kapayapaang hindi nakadepende sa bank account, sa opinyon ng tao, o sa resulta ng aking mga plano. Ang kapayapaang nanggagaling lamang sa iyo. Habang ako ay nakahiga, iniisip kong ang aking kama ay parang mga bisig mo na sumusuporta sa akin. Hindi ako nahuhulog, hindi ako nag-iisa. Ako ay hawak mo. Kung may mga salitang tumatakbo sa aking isip, mga dapat, mga paano kung, mga bakit, isa-isa ko silang pinapatahimik
At sa halip, inuulit ko sa aking sarili, kasama ko ang Diyos, hindi ako nag-iisa, may pag-asa bukas. Ama, minsan ng gabi, ang oras kung kailan lumalabas ang takot. Kapag tahimik na ang lahat, mas naririnig ang ingay ng pangamba. Ngunit ngayong gabi, nais kong mas marinig ang iyong tinig kaysa sa aking takot. Sabihin mo sa aking puso na ligtas ako. Sabihin mo sa aking isipan na sapat ka. Sabihin mo sa aking kaluluwa na ako ay mahal mo. Kung may mga bagay man akong kinakatakutan, kalusugan, kinabukasan, pamilya, responsibilidad, ibinibigay ko ang mga ito sa iyo ngayon. Isa-isa, inilalapag ko sa iyong paanan ang bawat alalahanin. Hindi ko na sila dadalhin sa aking pagtulog. Ikaw muna ang bahala. Habang ako ay papalalim sa paghimbing, nawa ang aking katawan ay mag-relax. Ang aking balikat ay gumaan. Ang aking noo ay kumalma. Ang aking mga kamay ay magpahinga. Salamat Panginoon dahil ang pagtulog ay regalo. Isang paalala na hindi ko kailangang maging malakas sa lahat ng oras. Isang paalala na ako ay tao at ikaw ang Diyos. Habang ako ay natutulog, patuloy kang kikilos. Habang ako ay nagpapahinga, patuloy kang magbabantay. Habang ako ay walang malay, ang iyong pag-ibig ay patuloy na nakapaligid sa akin. Kung ako man ay managinip, nawa ang aking panaginip ay puno ng liwanag at hindi ng takot. Kung ako man ay magising saglit, nawa ang unang maramdaman ko ay ang iyong kapayapaan. Ama, bago tuluyang pumikit ang aking mga mata, nais kong sabihin, salamat sa araw na ito. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong pag-ibig na hindi napapagod. Ngayon, ipinauubaya ko sa iyo ang lahat. Pinagkakatiwala ko sa iyo ang aking bukas. At hinahayaan kong ang iyong kapayapaan ang magdala sa akin sa mahimbing na tulog. Sa pangalan ni Jesus, aking kapahingahan at kandungan. Amen. Sa kapayapaan ako ay hihiga at matutulog, sapagkat ikaw lamang o Panginoon ang nagpapatahan at nagpapaligtas sa akin. Awit chapter 4 verse 8. Ang talatang ito ay paalala na ang tunay na kapayapaan ay hindi nanggagaling sa kawalan ng problema, kundi sa presensya ng Diyos. Hindi sinasabing mawawala ang pagsubok. Hindi sinasabing magiging perpekto ang araw, ngunit may iis ang katiyakan. Maaari tayong matulog ng may kapayapaan dahil ang Diyos ay nagbabantay. Ang pagtulog ay isang gawa ng pagtitiwala. Kapag tayo ay natutulog, tinatanggap nating hindi natin kayang kontrolin ang lahat. Inihahabili natin ang ating buhay sa mga kamay ng Diyos. At ngayong gabi, iyon ang ating gagawin. Ama naming Diyos, salamat sa iyong salita na nagbibigay sa akin ng katiyakan. Salamat dahil ipinapaalala mo sa akin na maaari akong matulog ng may kapayapaan sapagkat ikaw ang nagbabantay. Panginoon, sa pagtatapos ng araw na ito, kinikilala ko may mga bagay akong hindi nagawa ng tama. Kung ako man ay nagkulang, patawarin mo ako. Kung ako man ay may nasabi o nagawa na hindi nakalugod sa iyo, linisin mo ang aking puso. Ayokong dalhin ang anumang bigat sa aking pagtulog. Gusto kong pumikit ng may malinis na konsensya at pusong payapa. Ama, alam mo ang mga bagay na nagpapabigat sa aking isipan. Mga bayarin na kailangang isipin, mga responsibilidad na kailangang gampanan, mga plano para sa kinabukasan,
Ngunit ngayong gabi, ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo. Hindi ko na kayang dalhin ang lahat ng ito mag-isa. Ikaw ang aking kanlungan, ikaw ang aking tagapangalaga. Habang ako ay nakahiga, tinatanggap ko ang iyong kapayapaan. Punuin mo ang silid na ito ng iyong presensya. Patahimikin mo ang bawat takot. Pawiin mo ang bawat pag-aalala. Kung may sakit man ang aking katawan, hipuin mo ako at pagalingin. Kung may pagod ang aking kaluluwa, sariwain mo ako. Kung may sugat ang aking puso, yakapin mo ako. Panginoon, inilalapit ko rin sa iyo ang aking pamilya. Bantayan mo kami habang kami ay natutulog. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan. Takpan mo kami ng iyong banal na proteksyon. Salamat dahil kahit ako ay natutulog, ikaw ay gising. Hindi ka napapagod, hindi ka nawawala ng lakas. Patuloy kay nagbabantay at kumikilos para sa aking kabutihan. Ngayon, pinipili kong magtiwala. Pinipili kong ipikit ang aking mga mata nang walang takot. Pinipili kong isuko sa iyo ang aking bukas. Pinipili kong magpahinga sa iyong presensya habang ako ay dahan-dahang pumapasok sa pagtulog. Nawa ang aking puso ay puno ng pasasalamat. Nawa ang aking isip ay tahimik. Nawa ang aking kaluluwa ay panatag. Sa kapayapaan ako ay hihiga at matutulog sapagkat ikaw lamang, O Diyos, ang aking katiyakan. Sa pangalan ni Jesus, aking kapahingahan at tagapagbigay ng kapayapaan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung ako man ay naging makasarili, patawarin mo ako. Kung ako man ay naging mapagmataas, patawarin mo ako. Kung ako man ay nakapagsalita ng hindi maganda, patawarin mo ako. Kung ako man ay nagkulang sa pagmamahal, patawarin mo ako. Linisin mo ang aking puso. Hugasan mo ang aking konsensya. Alisin mo ang bigat na dala ko dahil sa aking mga kasalanan. Ayokong mabuhay ng may guilt. Ayokong mabuhay ng may takot na baka hindi mo ako tanggap. Alam kong ikaw ay Diyos ng awa at hindi ng pagkundina. Salamat, Panginoon, dahil ang iyong pag-ibig ay mas malaki kaysa sa aking pagkakamali. Ngunit Ama, hindi lang ako humihingi ng kapatawaran mula sa iyo. Humihingi rin ako ng lakas upang magpatawad. May mga taong nakasakit sa akin. May mga salitang bumitaw na tumagos sa aking puso. May mga sitwasyong iniwan akong may sugat. Minsan, pinipili kong magalit. Minsan, pinipili kong magtanim ng sama ng loob. Minsan, iniisip ko na karapatan kong hindi magpatawad. Pero ngayon, gusto kong palayain ang aking sarili. Panginoon, tulungan mo akong magpatawad. Hindi dahil tama ang ginawa nila, kundi dahil ayokong manatiling bihag ng galit. Pinapatawad ko sila. Pinapatawad ko ang mga taong hindi humingi ng tawad. Pinapatawad ko ang mga taong hindi umamin sa pagkakamali. Pinapatawad ko ang mga taong hindi man lang alam na nasaktan nila ako. Hindi ko hawak ang kanilang puso, pero hawak ko ang aking desisyon. At pinipili kong magpatawad. Ama, turuan mo rin akong patawarin ang aking sarili. May mga pagkakamali akong paulit-ulit kong binabalikan. May mga desisyong sana ay hindi ko ginawa.
May mga pagkakataong sana ay naging mas matalino ako. Ngunit hindi ko na mababago ang nakaraan. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang iyong biyaya. Hindi ako tinutukoy ng aking pagkakamali. Hindi ako kabiguan. Hindi ako walang pag-asa. Ako ay iyong anak, minamahal, tinatanggap, at binibigyan ng panibagong simula. Panginoon, palitan mo ang aking galit ng kapayapaan. Palitan mo ang aking guilt ng kalayaan. Palitan mo ang aking hiya ng pag-asa. Gusto kong mabuhay nang may bagaan ang puso. Gusto kong mabuhay nang walang tanikala ng nakaraan. Gusto kong maranasan ang kalayaan na dulot ng tunay na kapatawaran. Sa sandaling ito, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng sama ng loob. Ang mga luhang hindi ko maiyak, ang mga salitang hindi ko masabi, ang mga sugat na pilit kong tinatago. Pagalingin mo ako, Ama. Turuan mo akong magmahal muli. Turuan mo akong magtiwala muli. Turuan mo akong maging instrumento ng iyong kapayapaan. Kung may pagkakataon na kailangan kong humingi ng tawad sa iba, bigyan mo ako ng tapang. Kung may kailangan akong ayusin, bigyan mo ako ng kababaang loob. Ayokong maging alipin ng pride. Gusto kong maging malaya sa iyong pag-ibig. Salamat, Panginoon, dahil sa bawat paghingi ko ng tawad, may kasamang yakap. Sa bawat pag-amin ko ng pagkakamali, may kasamang biyaya. Sa bawat pagpapatawad ko sa iba, may kapalit na kapayapaan sa aking puso. Pinipili kong magsimula muli. Pinipili kong magmahal muli. Pinipili kong magpatawad dahil pinatawad mo ako. Sa pangalan ni Jesus na nagpakita ng tunay na kapatawaran. Amen. Ama kong Diyos, ngayon, hindi lang simpleng paghingi ng tawad ang dala ko sa iyo. Dala ko ang sugat na hindi agad gumagaling. Dala ko ang kirot na pilit kong nginingitian sa harap ng iba. Dala ko ang sakit na minsan ay tahimik pero malalim. Panginoon, may mga taong pinagkatiwalaan ko. May mga taong pinapasok ko sa aking buhay. May mga taong inakala kong hindi ako sasaktan pero nasaktan ako. May mga pangakong hindi tinupad. May mga salitang binitawan na hindi na mababawi. May mga lihim na sinira ng tiwala. At hanggang ngayon, may bahagi ng puso ko na takot na magbukas muli. Ama, inaamin ko, masakit pa rin. May mga gabi na bumabalik ang alaala. May mga sandaling napapaisip ako kung bakit nangyari iyon. May mga pagkakataon na gusto kong itanong, bakit ako? Ano ang kulang sa akin? Pero sa harap mo ngayon, inilalapag ko ang lahat ng tanong. Hindi ko man maintindihan ang lahat, nagtitiwala ako na naiintindihan mo ako. Panginoon, tulungan mo akong magpatawad sa mga taong nagtaksil sa akin. Hindi madali, hindi agad-agad, hindi isang beses lang. Minsan, kailangan ko itong gawin araw-araw. Kapag naalala ko ang sakit, pipiliin kong magpatawad muli. Kapag bumalik ang galit, pipiliin kong magpatawad muli. Kapag gusto kong gumanti, pipiliin kong magpatawad muli. Hindi dahil tama ang ginawa nila, kundi dahil ayokong manatiling bihag ng sakit. Ayokong ang nakaraan ang magdikta
ng aking kinabukasan. Ayokong ang galit ang magkontrol ng aking puso. Panginoon, kung may bahagi sa akin na naging mapait, pagalingin mo iyon. Kung may bahagi sa akin na naging malamig dahil sa trauma, painitin mo muli ng iyong pag-ibig. Ayokong isara ang aking puso dahil lang sa isang karanasan. Tulungan mo akong magtiwala muli, hindi agad sa tao, kundi una sa iyo. Ikaw ang hindi nagtataksil, ikaw ang hindi bumibitaw, ikaw ang hindi nagsisinungaling. Kung ang aking tiwala sa tao ay nasira, ibalik mo muna ang aking tiwala sa iyo. Panginoon, minsan hindi ko masabi sa kanila kung gaano nila ako nasaktan. Minsan, hindi na posible ang pag-uusap. Minsan, wala na silang pakialam. Pero ikaw, Panginoon, nakikinig. Narinig mo ang bawat luha, nakita mo ang bawat pag-iyak ko ng tahimik, alam mo ang bawat panalangin na halos hindi ko masambit. At sa presensya mo, unti-unting gumagaan ang puso ko. Pinapatawad ko sila, Ama. Pinapatawad ko ang mga taong nagsinungaling. Pinapatawad ko ang mga taong nag-abandona. Pinapatawad ko ang mga taong pumili ng iba kaysa sa akin. Pinapatawad ko ang mga taong hindi nakita ang halaga ko. Hindi ko nahahayaang hawakan nila ang kapayapaan ko. Ngayon, ibinibigay ko sa iyo ang hustisya. Ikaw na ang bahala. Ikaw ang nakakaalam ng buong kwento. Hindi ko na kailangang ipaglaban ang aking sarili sa paraang puno ng galit. Ipaglalaban mo ako sa paraang puno ng katotohanan. Turuan mo rin akong huwag gawing dahilan ng sakit para makasakit din. Huwag mo akong hayaang maging dahilan ng sugat ng iba dahil lang sa sugat ko. Gusto kong maging mas mabuti, hindi mas mapait. Gusto kong maging mas maunawain, hindi mas sarado. Gusto kong maging mas mapagmahal, hindi mas takot. Sa proseso ng pagpapatawad, turuan mo akong maging matatag. Hindi ibig sabihin ng pagpapatawad ay babalik ako sa parehong sitwasyon kung saan ako nasaktan. Bigyan mo ako ng karunungan kung paano magtakda ng tamang hangganan. Ang pagpapatawad ay kalayaan, hindi kahinaan. Ngayon, pinipili kong lumaya. Lumaya mula sa sama ng loob. Lumaya mula sa pagdadala ng bigat ng nakaraan. Lumaya mula sa tanong na bakit nangyari ito. Maaaring hindi ko makuha ang lahat ng sagot, pero sapat na ang malaman kong kasama kita. Habang tinatapos ko ang panalangin ito, ramdam ko ang unti-unting paghilom. Hindi pa perpekto, hindi pa kumpleto, pero nagsisimula na. At ang pagsisimula ay sapat na. Salamat, Ama, dahil sa bawat sugat na dinadala ko sa iyo, hindi mo ito binabalewala. Ginagawa mo itong patotoo ng iyong pagpapagaling. Sa pangalan ni Jesus na nagturo sa amin ng kapatawaran kahit sa gitna ng sakit. Amen. Ama kong Diyos, ngayon ay lumalapit ako sa iyo na dala ang mga sugat na hindi madaling aminin. Ang sugat na nagmula sa loob ng aking sariling tahanan, ang sakit na hindi galing sa estranghero, kundi sa mga taong pinakamalalapit sa akin. Panginoon, mas masakit kapag pamilya ang nakasakit. Mas mabigat kapag ang mga taong
Inaasahan kong magpoprotekta sa akin ang siyang naging dahilan ng pagluha ko. Mas mahirap magpatawad kapag ang sugat ay paulit-ulit na nararanasan. May mga salitang binitawan na hanggang ngayon ay bumabalik sa aking isipan. May mga pagkukumpara na nagparamdam sa akin na hindi ako sapat. May mga hindi pagkakaunawaan na hindi naayos. May mga pagkakataong hindi ako pinakinggan, hindi ako naintindihan, hindi ako naprotektahan. At sa kabila ng lahat, ako ay nananahimik. Ama, alam mo kung gaano kahirap aminin na may sama ako ng loob sa aking sariling pamilya. Minsan, nahihiya pa akong sabihin ito. Iniisip ko na baka ako ang mali. Baka ako ang sobrang sensitive. Baka ako ang hindi marunong umintindi. Pero ikaw ang nakakakita ng buong katotohanan. Hindi mo minamaliit ang sakit ko. Hindi mo ito tinatawag na drama. Hindi mo ito binabaliwala. Salamat Panginoon dahil sa iyo may lugar ang aking luha. Ngayon, inilalapag ko sa iyo ang lahat ng sama ng loob ko sa aking pamilya. May mga tampuhang hindi maayos, ang mga salitang hindi nasabi, ang mga pagkakataong pakiramdam ko ay mas pinipili ang iba kaysa sa akin. Ang mga desisyong ginawa nila na nakaapekto sa akin. Panginoon, hindi ko kayang dalhin ito mag-isa habang buhay. Tulungan mo akong magpatawad. Hindi ito madali. Hindi ito instant. Hindi ito isang panalangin lang. Pero ngayon, pinipili kong magsimula. Pinapatawad ko sila, Ama. Pinapatawad ko ang mga magulang na nagkulang dahil sila man ay may sariling sugat. Pinapatawad ko ang mga kapatid na hindi nakaunawa sa akin. Pinapatawad ko ang mga kamag-anak na nakasakit sa salita o sa gawa. Hindi ko sinasabing tama ang lahat ng nangyari, pero pinipili kong hindi na ako magpakulong sa galit. Panginoon, kung may parte sa akin na patuloy na naghahanap ng validation mula sa kanila, pagalingin mo iyon. Kung may parte sa akin na takot pa ring hindi mahalin, yakapin mo ako. Ikaw ang Ama na hindi nagkukulang. Ikaw ang Ama na hindi nang iiwan. Ikaw ang Ama na hindi nagsasalita para makasakit. Kung may pagkukulang sa lupa, punan mo ito ng iyong presensya. At Ama, habang humihingi ako ng lakas na magpatawad sa pamilya, tinuturuan mo rin akong harapin ang isa pang mahirap na bagay, ang pagpapatawad sa aking sarili. May mga pagkakataon na ako rin ay nakasakit sa pamilya ko. May mga pagkakataon na ako rin ay nakapagsalita ng masakit. May mga pagkakataon na ako rin ay naging mapagmataas, naging malamig, naging mapanghusga. Patawarin mo ako. At turuan mo akong patawarin ang sarili ko. Minsan, mas mahirap patawarin ang sarili kaysa patawarin ang iba. Paulit-ulit kong iniisip ang aking pagkakamali. Paulit-ulit kong binabalikan ang sana at kung ganito lang sana ang ginawa ko. Pero hindi ko na mababago ang nakaraan. Ngayon, pinipili kong tanggapin ang iyong biyaya. Hindi ako perpekto. Hindi ako laging tama, pero ako ay lumalago.
Ako ay natututo, ako ay nababago, ako hindi na ang dating ako. Salamat Ama, dahil ang iyong kapatawaran ay hindi limitado. Hindi ito nauubos, hindi ito nagtatampo. Kapag ako ay lumalapit sa iyo, hindi mo ako pinapaalalahanan ng aking kahapon. Pinapaalalahanan mo ako ng aking kinabukasan. Ngayon, ipinapahayag ko, hindi ako magiging mapait, hindi ako magiging bihag ng nakaraan, hindi ako magiging alipin ng galit. Pinipili kong maging instrumento ng kapayapaan sa aking pamilya, kahit hindi pa kami perpekto, kahit may mga sugat pa, kahit may mga bagay pang hindi napag-uusapan. Kung may dapat akong simulan, isang paghingi ng tawad, isang paglapit, isang pag-unawa. Bigyan mo ako ng tapang kung may dapat akong tanggapin, na hindi lahat ay maayos agad. Bigyan mo ako ng pasensya, Panginoon. Ayokong ipasa sa susunod na henerasyon ang mga sugat na hindi ko hinarap. Ayokong maging dahilan ng parehong sakit na nararanasan ko. Simulan mo sa akin ang paghilom. Simulan mo sa akin ang pagbabago. Simulan mo sa akin ang kultura ng pagpapatawad. Habang tinatapos ko ang panalangin ito, ini-imagine ko ang aking puso na unti-unting gumagaan. Ang bigat na dala ko sa loob ng maraming taon ay dahan-dahang ibinababa sa paanan mo. Hindi ko na ito babalikan. Pinipili kong lumaya, pinipili kong magmahal muli, pinipili kong magpatawad kahit mahirap. Dahil sa pagpapatawad, may kapayapaan. Sa kapayapaan, may kalayaan. Sa kalayaan, may bagong simula. Salamat Ama, dahil hindi mo ako pinipilit, kundi tinuturuan mo akong ng may pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus na nagpakita ng sukdulang kapatawaran kahit sa krus. Amen. Panginoon, alam mo ang lahat ng nangyayari sa aking araw. Alam mo ang aking mga tagumpay at maging ang aking mga pagkukulang. Kung may mga pagkakamali man ako, patawarin mo ako. Linisin mo ang aking puso mula sa anumang bigat ng konsensya. Ayokong matulog nang may dalang guilt o sama ng loob. Kung may mga taong nakasakit sa akin ngayon, tinutulungan mo akong magpatawad. Kung may mga salitang nakasakit ako sa iba, bigyan mo ako ng pagkakataong maitama ito bukas. Ama, maraming bagay at tumatakbo sa aking isipan. Mga alalahanin tungkol sa pamilya, trabaho, kinabukasan, kalusugan, at mga responsibilidad. Ngunit ngayong gabi, pinipili kong isuko ang lahat ng ito sa iyo. Hindi ko kayang dalhin ang lahat, hindi ko kayang kontrolin ang lahat, ngunit ikaw, Panginoon, kaya mo ang lahat. Kaya ngayon, ibinibigay ko sa iyo ang aking mga iniisip. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking bukas. Hawakan mo ang aking pamilya habang kami ay natutulog. Takpan mo ang aming tahanan ng iyong banal na proteksyon. Maglagay ka ng iyong mga anghel sa bawat sulok ng aming bahay. Ilayo mo kami sa anumang panganib, sakuna, o masamang balak ng kaaway. Ang dugo ni Jesus ang maging takip at proteksyon ng aming buhay. Panginoon, alisin mo ang anumang anxiety na pumipigil sa aking makatulog. Patahimikin mo ang aking isip, patahimikin mo ang aking damdamin,
bigyan mo ako ng kapayapaang higit sa anumang pangunawa. Habang ako ay humihinga, tulungan mo akong magpahinga. Hindi lamang ang aking katawan, kundi pati ang aking kaluluwa. Ibalik mo ang lakas na nawala sa buong maghapon. I-restore mo ang aking energy, i-refresh mo ang aking espiritu. Kung may mga hindi natapos na gawain, ipapaubaya ko muna sa iyo. Bukas ay panibagong araw. Ngunit ngayong gabi, pahinga muna ang kailangan ko. Salamat Panginoon dahil kahit ako ay matulog, ikaw ay gising. Ikaw ang nagbabantay. Ikaw ang patuloy na kumikilos. Hindi ako nangangamba sapagkat ang Diyos na aking sinasamba ay hindi natutulog. Kapag ako ay nanaginip, nawa ang aking panaginip ay puno ng kapayapaan at hindi takot. Ilayo mo ako sa anumang bangungot o masamang panaginip. Punuin mo ang aking isip ng magagandang alaala at pag-asa. Ama, turuan mo akong magtiwala sa iyo habang ako ay nagpapahinga. Ang pagtulog ay isang paraan ng pagsasabing, Diyos, ikaw muna ang bahala. Kaya ngayong gabi, sinasabi ko iyon ng buong puso. Ikaw ang bahala sa aking pamilya. Ikaw ang bahala sa aking kabuhayan. Ikaw ang bahala sa aking mga pangarap. Ikaw ang bahala sa aking kinabukasan. Habang ako ay pipikit na, nagpapasalamat ako sa iyong katapatan. Hindi mo ako pinabayaan ngayon at alam kong hindi mo rin ako pababayaan bukas. Salamat sa iyong pag-ibig na hindi nagbabago. Salamat sa iyong awa na bago tuwing umaga. Salamat sa iyong presensya na nagbibigay sa akin ng kapanatagan. Ngayon, ako ay hihiga na may kapayapaan sa puso. Ako ay matutulog na may tiwala sa Diyos. Ako ay gigising bukas na may bagong lakas at pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, aking tagapangalaga at tagapagbigay ng kapayapaan. Amen. Ama naming Diyos, sa mga sandaling ito ng katahimikan ng gabi, ako ay muling lumalapit sa iyo. Tahimik ang paligid, humuhupa na ang ingay ng maghapon, ngunit minsan ang aking isipan ay patuloy pa ring maingay. Kaya ngayon, hinihiling ko, patahimikin mo ako mula sa loob. Panginoon, may mga bagay akong iniisip na hindi ko na dapat dalhin hanggang sa aking pagtulog. Mga problemang hindi pa nasusolusyonan, mga alalahaning hindi ko pa alam ang sagot. Ngunit sa gabing ito, pinipili kong ipahinga ang lahat sa iyo. Tulungan mo akong huminga ng malalim at maramdaman ang iyong presensya. Sa bawat paglaganap ko ng hangin, nawa ay pumasok ang iyong kapayapaan. Sa bawat pagbuga ko, nawa ay lumabas ang aking pag-aalala. Kung ako man ay may kinakatakutan tungkol sa bukas, ipaalala mo na ang bukas ay nasa iyong mga kamay. Kung ako man ay may pinagsisisihan tungkol sa nakaraan, ipaalala mo na ang iyong awa ay sapat at ang bawat araw ay may bagong simula. Ama, nais kong matulog ng may malinis na puso. Kaya kung may galit, hinanakit o sama ng loob sa aking dibdib, tinutulungan mo akong pakawalan ito. Ayokong ang aking pagtulog ay mabahiran ng mabigat na damdamin. Turuan mo akong magpatawad bago pumikit ang aking mga mata. Turuan mo akong magpasalamat kahit sa maliliit na bagay na nangyari ngayong araw. Salamat Panginoon sa mga simpleng biyaya sa pagkain,
na nakapagpapalakas sa akin, sa mga taong nakausap ko, sa trabahong nagbigay sa akin ng layunin, at sa pagkakataong makapagpahinga ngayong gabi. Marami sa mundo ang hindi makatulog dahil sa takot o problema. Ngunit ako ay may pribilehiyong makalapit sa iyo at humingi ng kapayapaan. At iyon ay sapat na upang ako ay magpasalamat. Ama, habang ako'y nakahiga, iparamdam mo ang iyong yakap. Nawa ang aking higaan ay maging lugar ng pagpapagaling at hindi pag-aalala. Nawa ang aking silid ay mapuno ng iyong banal na presensya. Kung pagod ang aking katawan, bigyan mo ito ng pahinga. Kung pagod ang aking isipan, bigyan mo ito ng katahimikan. Kung pagod ang aking puso, bigyan mo ito ng pag-asa. Panginoon, iniaalay ko rin sa iyo ang aking mga mahal sa buhay. Bantayan mo sila habang sila ay natutulog. Takpan mo sila ng iyong proteksyon. Ilayo mo sila sa anumang kapahamakan. Kung may sakit man sa aming tahanan, pagalingin mo kami. Kung may pinagdaraanang pagsubok ang sino man sa amin, bigyan mo kami ng lakas at pagtitiwala. Ama, tinatanggap ko na hindi ko kontrolado ang lahat ng mangyayari bukas. Ngunit hindi ko kailangan kontrolin ang lahat sapagkat ikaw ang may kontrol. Kaya ngayong gabi, isinusuko ko sa iyo ang aking mga plano. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga pangarap. Ipinapaubaya ko sa iyo ang aking kinabukasan. Habang ako ay papalalim sa pagtulog, hayaan mong ang aking huling isipin ay ang iyong kabutihan. Hayaan mong ang aking puso ay mapuno ng pasasalamat at hindi pangamba. At kung sakaling ako ay magising sa kalagitnaan ng gabi, ipaalala mo na ikaw ay naroon pa rin. Hindi mo ako iniiwan. Hindi ka natutulog, patuloy kang nagbabantay. Sa bawat tibok ng aking puso ngayong gabi, salamat. Sa bawat hininga na aking tinanggap, salamat. Sa bawat sandali ng kapayapaan, salamat. Ngayon, ako ay matutulog ng may tiwala. Matutulog ng may kapayapaan, matutulog ng may pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, aking tagapagbigay ng tunay na kapahingahan. Amen. Ama kong Diyos, narito ako sa katahimikan ng gabi. Unti-unti nang humihina ang ilaw. Unti-unti nang tumitigil ang galaw ng mundo sa paligid ko. Ngunit bago ako tuluyang pumikit, nais ko munang maramdaman ang iyong presensya. Panginoon, turuan mo akong bumagal. Bumagal ang aking paghinga, bumagal ang takbo ng aking isip, bumagal ang tibok ng pusong pagod sa maghapon. Sa bawat paglalim ng paghinga, iniimbitahan kita, Panginoon, na pumasok ka sa aking pagod. Pumasok ka sa aking katahimikan, pumasok ka sa aking puso. Kung ang araw na ito ay mabigat, tinatanggap ko ang iyong pahinga. Kung ang araw na ito ay masaya, iniaalay ko sa iyo ang aking pasasalamat. Kung ang araw na ito ay halo-halo ang emosyon, ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo. Ama, nais kong maramdaman ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang kapayapaang hindi nakadepende sa bank account, sa opinyon ng tao, o sa resulta ng aking mga plano. Ang kapayapaang nanggagaling lamang sa iyo. Habang ako ay nakahiga, iniisip kong ang aking kama ay parang mga bisig mo na sumusuporta sa akin. Hindi ako nahuhulog, hindi ako nag-iisa. Ako ay hawak mo. Kung may mga salitang tumatakbo sa aking isip, mga dapat, mga paano kung, mga bakit, isa-isa ko silang pinapatahimik,
At sa halip, inuulit ko sa aking sarili. Kasama ko ang Diyos, hindi ako nag-iisa. May pag-asa bukas. Ama, minsan ng gabi, ang oras kung kailan lumalabas ang takot. Kapag tahimik na ang lahat, mas naririnig ang ingay ng pangamba. Ngunit ngayong gabi, nais kong mas marinig ang iyong tinig kaysa sa aking takot. Sabihin mo sa aking puso na ligtas ako. Sabihin mo sa aking isipan na sapat ka. Sabihin mo sa aking kaluluwa na ako ay mahal mo. Kung may mga bagay man akong kinakatakutan, kalusugan, kinabukasan, pamilya, responsibilidad, ibinibigay ko ang mga ito sa iyo ngayon. Isa-isa, inilalapag ko sa iyong paanan ang bawat alalahanin. Hindi ko na sila dadalhin sa aking pagtulog. Ikaw muna ang bahala. Habang ako ay papalalim sa paghimbing, nawa ang aking katawan ay mag-relax. Ang aking balikat ay gumaan. Ang aking noo ay kumalma. Ang aking mga kamay ay magpahinga. Salamat Panginoon dahil ang pagtulog ay regalo. Isang paalala na hindi ko kailangang maging malakas sa lahat ng oras. Isang paalala na ako ay tao at ikaw ang Diyos. Habang ako ay natutulog, patuloy kang kikilos. Habang ako ay nagpapahinga, patuloy kang magbabantay. Habang ako ay walang malay, ang iyong pag-ibig ay patuloy na nakapaligid sa akin. Kung ako man ay managinip, nawa ang aking panaginip ay puno ng liwanag at hindi ng takot. Kung ako man ay magising saglit, nawa ang unang maramdaman ko ay ang iyong kapayapaan. Ama, bago tuluyang pumikit ang aking mga mata, nais kong sabihin, salamat sa araw na ito. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong pag-ibig na hindi napapagod. Ngayon, ipinauubaya ko sa iyo ang lahat. Pinagkakatiwala ko sa iyo ang aking bukas. At hinahayaan kong ang iyong kapayapaan ang magdala sa akin sa mahimbing na tulog. Sa pangalan ni Jesus, aking kapahingahan at kandungan. Amen. Sa kapayapaan ako ay hihiga at matutulog sapagkat ikaw lamang o Panginoon ang nagpapatahan at nagpapaligtas sa akin. Awit chapter 4 verse 8. Ang talatang ito ay paalala na ang tunay na kapayapaan ay hindi nanggagaling sa kawalan ng problema, kundi sa presensya ng Diyos. Hindi sinasabing mawawala ang pagsubok. Hindi sinasabing magiging perpekto ang araw, ngunit may iisang katiyakan. Maaari tayong matulog ng may kapayapaan dahil ang Diyos ay nagbabantay. Ang pagtulog ay isang gawa ng pagtitiwala. Kapag tayo ay natutulog, tinatanggap nating hindi natin kayang kontrolin ang lahat. Inihahabili natin ang ating buhay sa mga kamay ng Diyos. At ngayong gabi, iyon ang ating gagawin. Ama naming Diyos, salamat sa iyong salita na nagbibigay sa akin ng katiyakan. Salamat dahil ipinapaalala mo sa akin na maaari akong matulog ng may kapayapaan sapagkat ikaw ang nagbabantay. Panginoon, sa pagtatapos ng araw na ito, kinikilala ko may mga bagay akong hindi nagawa ng tama. Kung ako man ay nagkulang, patawarin mo ako. Kung ako man ay may nasabi o nagawa na hindi nakalugod sa iyo, linisin mo ang aking puso. Ayokong dalhin ang anumang bigat sa aking pagtulog. Gusto kong pumikit ng may malinis na konsensya at pusong payapa. Ama, alam mo ang mga bagay na nagpapabigat sa aking isipan. Mga bayarin na kailangang isipin, mga responsibilidad na kailangang gampanan, mga plano para sa kinabukasan,
Ngunit ngayong gabi, ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo. Hindi ko na kayang dalhin ang lahat ng ito mag-isa. Ikaw ang aking kanlungan, ikaw ang aking tagapangalaga. Habang ako ay nakahiga, tinatanggap ko ang iyong kapayapaan. Punuin mo ang silid na ito ng iyong presensya. Patahimikin mo ang bawat takot. Pawiin mo ang bawat pag-aalala. Kung may sakit man ang aking katawan, hipuin mo ako at pagalingin. Kung may pagod ang aking kaluluwa, sariwain mo ako. Kung may sugat ang aking puso, yakapin mo ako. Panginoon, inilalapit ko rin sa iyo ang aking pamilya. Bantayan mo kami habang kami ay natutulog. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan. Takpan mo kami ng iyong banal na proteksyon. Salamat dahil kahit ako ay natutulog, ikaw ay gising. Hindi ka napapagod, hindi ka nawawala ng lakas. Patuloy kay nagbabantay at kumikilos para sa aking kabutihan. Ngayon, pinipili kong magtiwala. Pinipili kong ipikit ang aking mga mata nang walang takot. Pinipili kong isuko sa iyo ang aking bukas. Pinipili kong magpahinga sa iyong presensya habang ako ay dahan-dahang pumapasok sa pagtulog. Nawa ang aking puso ay puno ng pasasalamat. Nawa ang aking isip ay tahimik. Nawa ang aking kaluluwa ay panatag. Sa kapayapaan, ako ay hihiga at matutulog sapagkat ikaw lamang, O Diyos, ang aking katiyakan. Sa pangalan ni Jesus, aking kapahingahan at tagapagbigay ng kapayapaan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.